Hello, magandang araw po sa ating lahat. Praise God, it's another day sa araw na ito na binigay sa atin ng Panginoon. Maraming salamat Lord sapagkat patuloy mo kaming pinagsama-sama sa pag-aaral ng iyong salita. So mga kapatid, ako po nagpapasalamat sapagkat isang pribilehiyo na naman ang ating po natanggap sa Panginoon upang tayo po ay makapagpahayag ng kanyang salita sa pamamagitan po ng online na ito, no? Ng social media na ito sa ating pong panahon, ano? At tunay nga na dapat po nating pasalamatan ang ating Panginoon sa pagkakataong ito. Amen. Magandang umaga po sa aking pong mga kapwa, kamanggagawa kay Kristo, lalong-lalo na sa ministeryo po ng Jesus Be Lifted Up Church, no? Sa aking pong mga kapastoran at sa amin pong kagalang-galang na bishop, no? Tagapanguna po ng iglesyang ito, Bishop Leo Bidanya, maging ang kanyang asawa, Reverend Stella, at ang mga kapastoran, no? Ng pamula Mindoro, sa Batangas, sa Bacoor, ano, at sa Parañaque, Zambales, at maging dito po sa Alaminos, Pangasinan. Nga pala, ako nga po lang inyong lingkod, Pastor Gab Cruzada ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan. No, ako bumabati po ng isang magandang araw po, magandang gabi sa ating lahat, no. Bagamat may mga pagkakataon na maulan, ano, ay tunay nga na i-convert natin ito bilang isang ulan ng pagpapala sa atin. Katulad po ngayon, no? Tayo po, alam ko po na uulanin po tayo ng blessing ng Panginoon habang tayo po ay nakikinig ng salita ng Diyos, ano? Pero bago po 'yon, mga kapatid, samahan niyo po ako muna manalangin sa ating pong gawain na ito. Amang Diyos na banal, napakadakila mo sa amin, Panginoon. Lord, sa araw na ito, Panginoon, ikaw ang patuloy na manguna. Kahit Diyos, kami po nagpapakumbaba na lumalapit sa iyo. Inaamin namin, Panginoon, na kung kami malayo sa iyo, wala kami magagawa at wala kaming kayang ipagmalaki sa iyo, Panginoon, o God, sapagkat iyo lahat ang meron kami. Kaya't, Panginoon, patawarin mo kami sa aming mga sala, linisin mo kami sa aming mga karumihan, at gawin mo kami, Panginoon, karapat-dapat sa iyong harapan upang kami patuloy na makadulog sa trono mo sa pagkakataong ito, Panginoon. At tunay nga po, Diyos, na inihiling namin, nabigyan mo kami ng pangunawa, karunungan, kaalaman, Panginoon. Pangpatuloy namin, mahakbangan, Lord, ang ibinilin mo sa aming mga gawain, Lord, to fulfill your ministry upon this earth, Lord God. And we declare, Lord, na tonight, you will do something good, something new in our life, Lord God. I-refresh mo ang aming mga isipan, ang aming spiritual aspect, O God. Thank you, Father God. We entrust everything unto you, Lord. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Magandang gabi po rin po sa akin kong mga kaibigan, no? Umaga, no? Sa akin po mga kaibigan doon po sa kanilang pinaroroonan ngayon sa labas po ng Pilipinas, no? Akin po mga kaibigan outside sa abroad, no? Sa akin pong kaibigan na Pastor Mike na nasa Jeddah po ngayon, no? Ay magandang umaga dito sa Pilipinas. Magandang umaga diyan at magandang gabi naman dito sa Pilipinas, no? Sa akin po mga kaibigan na nasa ibang bansa, no? Sana samahan niyo ako sa ating pong pag-aaral ng salitang ito, na kung saan tayo po ay binigyan ng Panginoon ng isang task upang tapusin ang ministeryong ito. Sige po, sa pagpapatuloy po ng ating serye na pinag-aaralan po natin, ano, sa loob po ng buwan ng Agosto, ay na kung saan po meron po tayong temang pinag-uusapan, no, na ito po ay nakalagay sa mga talata ng aklat ng Colosas o Colossian chapter 4 verse 17, no? And the Bible says, in the book of Colossians chapter 4 verse 17, say to Archippus, take heed to the ministry which thou hast received in the Lord, that thou fulfill it. No, sa ibang translation po nito, no, and say to Archippus, no, fulfill his ministry that have been received from God. Yan, no. Sa Tagalog naman, pakisabi, no, pakisabi kay Archippus, no. Ito po yung isang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Colosas, no, na kung saan ay pinapahayag niya ang mga ginagawa ng Panginoon sa buhay ng bawat mananampalataya. At ito nga, no, binanggit niya sa bandang huli, no, ng Colosas, no, binabanggit niya si Archippus, na kung saan si Archippus po ay may tinanggap na ministry sa Panginoon sa pamamagitan po ni Apostol Pablo.
no? Kaya ang binabanggit niya rito, pakisabi naman kay Archippus, no? Sapagkat ito nga po, yung mga panahon na ito, si Apostol Pablo po ay hindi na nila kapiling, no? Mga sulat na lang po, no? Written, yung mga letter na lang ni Paul ang nakakarating sa mga kamanggagawa, no? Kaya ito sinasabi niya, pakisabi na lang kay Archippus na tapusin niya ang ministeryong kanyang tinanggap sa ating Panginoon. Ngayon po sa buwan ng Agosto po, ang ating pong pinag-uusapan ay patungkol po sa fulfill your ministry. Yun po yung ating pinag-uusapan. So hindi po tayo lalayo doon, no? Fulfilling our ministry, lahat po tayo, wala pong exempted, mga kapatid, lahat po tayo, no? Kasi nga po maliwanag na sinabi ng ating Panginoong Hesus, hindi lamang po mga pastor, hindi lamang po mga bishop, hindi lamang po mga apostol, no? Hindi lang po mga propeta, no, maging ang mga guro na sinasabi po sa fivefold ministry, hindi lang po yun ang gagawa, kundi po pangkalahatan po sa iglesia. Kung mapapansin nyo po, ng mga unang panahon, sa panahon po ni Jesus Christ, ano, hindi lang po yung 12 disciples o 12 apostle of God ang nagtatrabaho. Di ba? Meron siya mga disipulo, no, mapapansin nyo po, di ba? Jesus sent his 12 disciple or 12 apostle, no, na 2 by 2, no, sinend niya yan. Then afterward, no, na bumalik sila, naging 72 sila. Then umalis sila kasama yung buong 72, umalis na ulit, no, pinahayo. Pagbalik nila, multitude na, no, kasi nga lahat ay gumagana. So sa hapong ito, sa gabing ito, mga kapatid, meron pong ginagawa ang Panginoon sa atin na hindi natin masyadong nakikita ngayon. Siguro po marahil tayo po ay mga busy, marami tayong pinagkakabalahan, lalong-lalo na sa panahong ito, no? Kababalik lang po, almost kababalik pa lang po natin sa matagal na pagkakakulong, no? Sabihin natin pagkakakulong o pagkakahimpil sa ating mga tahanan dahil po sa nagdaang pandemic, no? Ngayon po, mga tao masyadong busy, kinakailangan po kumita ng pera at nakakalimutan na po. Kahit po mga Kristiyano, nakakalimutan na po. Talaga naman, no? Yung ministry na ibinigay ng Panginoon. Sasabihin nila, no, wala naman ako ministry sa church. No, meron po. Hindi mo pwedeng sabihin yan. Remember what the Bible says. Sabi ni Jesus Christ sa Matthew chapter 28, no, verse 19 and 20, go ye and preach the gospel. Sinabi ba, pastor, lumakad ka. Bishop, lumakad ka. O reverend, lumakad ka. Hindi po, di ba? Go ye and preach the gospel. It's a general word. So, ibig sabihin po, lahat po lang nasasakupan, nagpapa-umbrella po sa ating Panginoong Hesus, ay dapat po ginagawa ito. Ngayon, mga kapatid, dahil nga po fulfilling our ministry, fulfill your ministry, okay? Your ministry, ikaw, yung ministeryo mo, paano mo magagawa, paano mo matatapos, paano mo mapupulfill or magagampanan ang yung ministeryo? Yun po yung dapat nating pag-usapan. Kaya nga po sabi ko sa inyo, hindi tayo lalayo doon, no? Paano ba natin gagawin to? So let's start in the word na binanggit po dito ni first basahin po natin sa Apostle Peter, no? Sa Peter chapter 2 verse 21. This is what Peter says in chapter 1, chapter 2 verse 21. First Peter chapter 2 verse 21. And this is what the Bible says, no? Sabi ng ganon, for you were called to this, because Christ also suffered for you, leaving you an example. Okay? Leaving you an example. May halimbawa. Okay? Tuloy ko po. So that you should follow His step. So that you should follow His step. Pero bago mo masundan yung kanyang hakbangin o kanyang mga pinagdaraanan o kanyang dinaanan, ano, yung mga dinaanan, yung mga ano ng Panginoon. Ang sabihin doon, sabi po doon, balikan natin, no? Leaving you an example. Okay? Nag-iwan po siya ng halimbawa sa atin para meron po tayong sinusundan o meron tayong halimbawa na sinusundan sa kanya. Okay? Sino po yun? Si Jesus Christ. Then, ito po yung sinabi ni Apostle Peter, no? Dito po sa 1 Peter chapter 2 verse 21. Then, take a look naman po dito sa sinasabi, inangaklat ng John. Ano? Basahin po natin itong John chapter 12 verse 26. No? Tingnan nyo po, ang sabing ganun dito, if anyone serve me, he must follow me. Okay? If anyone serve me, he must
follow me. Okay? Gusto ko lang pong emphasis sa inyo ng mga kapatid, no? Yung dahan-dahang pag-aaral natin sa salita ng Diyos. Pakaunawain po natin, hindi lang natin ito basta binabasa. Sabi nga po, meditate. So, pag-aralan natin. Kaya sabi ko, if anyone, no, serves me, okay? Kahit balikan nyo po sa ibang translation po, sa NLT, sa Standard Christian Version, ang sabi po dito, if anyone serves me, okay? Meron pong dagdag, serves me, okay? So, marami po, ibig sabihin, naglilingkod ka sa Panginoon. The Father will honor him. Okay, balikan ko po. Sabi ko, if anyone serves me, he must follow me. Where I am, there my servant also will be. If anyone serves me, the Father will honor me. Kung sino daw, kung sino ang gustong maglingkod sa akin, ay kinakailangang sumunod siya sa akin. At kung nasaan ako, sabi ng Panginoon, hindi po ako, hindi po si Pastor Gab. Kung nasaan ako, sabi niya ganon, ang aking mga lingkod ay naroroon din. At kung sino man ang gustong sumunod sa akin, siya'y pararangalan ng aking Ama. Sabi ng ating Panginoong Hesus. Now, tignan niyo po mga kapatid, ang tanong po dito, doon po sa dalawang verse na binanggit natin, ang sabi po doon sa 1 Peter, He lived an example for us, para ating pong mahakbangan, to follow Him. And then, ang sabi niya po rito, if anyone who serves me must follow me. Okay, mapapansin niyo po rito. Ang tanong po dito mga kapatid, how can we fulfill our ministry? So, today, many Christian, makikita natin na, yes, of course, na 3 years, 5 years, o 10 years ka na sa iglesia, sa church, ang laki na ng, sabihin natin, ang laki na ng pagkatao mo, or yun ang spiritual aspect mo, as you read in yourself, ina-assess mo yung sarili mo, matagal ka na sa Kristiyano. Pero alam nyo, mga kapatid, ito po yung nakakalungkot, Marami pong mga Kristiyano ngayon, pag sinabi pong yung basic teaching, yun po yung nakakalimutan, yung pinakaunang-unang teaching pa, nakakalimutan yun. Kaya nga po sabi ng Panginoon, maalala nyo po, sa aklat po ng Revelation, nakakatuwa po ito, pag binabasa nyo, ako po nung binabasa ko ito itong mga verses na ito sa Revelation, parang nasabi ng Panginoon, alam mo, sa panahon po natin ngayon, pwede sabihin ng Panginoon, alam mo, nagtatampo na ako sa iyo nagtatampo na ako sa iyo, parang gano'n, sa panahon po natin, kung casual tayo nakikipag-usap sa Panginoon, alam mo, nagtatampo na ako sa iyo, alam ko naman yung mga ginagawa mo, alam ko naman kung ano yung tinatrabaho mo pa sa akin for the glory of me, sabi ng Panginoon. Nakikita ko naman yun pero meron akong hinahanap sa iyo kaya nagtatampo na ako sa iyo Ano yun? Sabi ng Panginoon, yung first love mo sa akin. You know what? Many Christian today, ito po ang nangyayari. Yung mga basic teaching na unang-unang nating narinig, nung tayo po ay sinesira ng pastor, sinesira ng leader, ng ating life group leader, or ang ating po cell group leader, nakalimutan na natin yun kasi lumaki na tayo, kumbaga tumanda na tayo, to be exact, ang tagal na natin sa church, pero nasaan na tayo doon sa basic teaching? Sabi nga, basic lang naman yan. No, kaya nga po inuuna yun to be able ngayon na maging foundation mo, unless na meron pong foundation ng ating pong pananampalataya sa Panginoon. Pag dumating po ang bagyo, mabuhay po yan, madali po masira, madali po mabasag, o madali mawasak. Kaya ito pong pag-uusapan natin sa umaga ito, mga kapatid. How can we fulfill our ministry? Okay? Number one, tawag nito, pinakamahalagang susi, okay? The most important key to finish our ministry, the most important po, ito yung pinaka-importanting susi para po natatapos o matapos natin, hindi pa naman tayo tapos, nandito pa tayo sa mundo, para po matapos natin ang ministry na pinagagawa sa atin ng ating Panginoon dito po sa lupa, mga kapatid. Yung main key po, yung pinaka talaga pong important, major key, pinaka-importante is to follow Jesus. Napaka-importante po, mga kapatid. Pero nakakalungkot po ngayon, marami pong mga Kristiyano
either pastor, either ministry head, either ministry head, either you are a member of a ministry, no? Marami po akong nababalitaan ngayon. They stepping down, bumababa sila, napapagod na, ayaw na ng obligasyon, ano? Nakakalungkot eh. Kasi tinanggap mo sa Lord yung ministry na yon. Hindi ka naman tinulak diyan sa ministry na yan. Tatagal ka ba kung tinulak ka lang diyan? I don't think so. Kasi marami akong kilala na napilitan lang po sa ministry. Afterward, mga 2 months, 3 months, wala na. Pero kung ikaw tumagal ka na dyan sa ministry, tapos sasabihin mo na papagod ka or ayaw mo na ng obligasyon, it's a failure. Tandaan niyo pong failure po yan. No? Talaga pong nakakalungkot lang po. Alam niyo kung bakit? Nakakalimutan po yung basic, yung foundation po eh. Tingnan niyo po the number 1 key or the major key to finish our ministry is to follow Jesus. Now, kung sasabihin mong na ayaw mo na, hihinto na ako, titigil na ako, mag-stepping down na ako sa aking ministry, hindi mo na susundan si Jesus, kaya ganon. You're not looking to Jesus, kaya nga sabing ganon ng Hebrews chapter 12 verse 2. Look unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Yun eh, pag nakatingin ka doon sa ating Panginoon, alam mo ba yung tingin ka ng tingin sa Kanya, sunod ka lang ng sunod sa Kanya. Di ba po? Ganon. You were not lost. Okay. For example, to those who knows to drive, sa mga tao pong nakakaalam magmaneho, you are a stranger on that place. Bago ka, hindi mo alam yung lugar na yon. Pero, sa panahon natin ngayon, ginagamit mo yung social media, you are looking on your cellphone doon po sa inyong Google Map. Tama hindi? Kasi hindi mo kabisado yung lugar. Di ba? Habang nagda-drive ka, either you are driving on a 4-wheel drive or driving on motorcycle, nakatingin ka doon sa mapa ng Google Map, and sinusundan mo you're following the arrow, di ba? Pag sinabi ng arrow, okay, kakaliwa, kakanan, diretso, liliko-liko, alam mo na agad yung magiging sistema. Tapos sabihin niya, okay, nandirito ka lang sa lugar na ito. Hindi ka maliligaw, tama? You know, Jesus, kapag ikaw nakatingin ka sa arrow, yung pinaka-arrow mo ang ating Panginoong Hesus, you will fulfill the ministry. You will fulfill, I believe. No? Many of ministerial ngayon na talaga pong nakakalungkot, no? Pero totoo po ito, nangyayari po ito. Hindi lang po sa isang church, kundi sa pangkalahatan po ng sangkakristyanuhan. Ganito po nangyayari ngayon eh. Napapagod, humihinto. Ang nakakalungkot nito, alam niyo po ba yung mga tumitigil? Hindi po sila nananalo, hindi sila nakakatapos. Sabi nga ng Panginoon, may nauuna, nahuhuli. May nahuhuli, nauuna. Kaya nga mas maganda pa yung di baling nahuli ka, pero dahan-dahan, may progress ka. Step by step, little by little, nagpa-progress ka until such time na na-reach mo yung peak, yung summit. Kaya nga po may mga summit tayong tinatawag. Okay? Pagdating mo dun sa summit, wala ka nang aakyat kasi summit na po 'yun, 'di ba? 'Di ba? Napansin niyo po yung mineral water, 'di ba? Summit siya. Yung pinakatuktok po ng summit. Pag narating mo 'yun, that's it. You have finished. Then afterward, alam mo na, yung bababa ka na. So alam mo na, daanan mo na. So ganoon po ang nangyayari sa atin ngayon sa ministry natin. So sabi ng Panginoon, according to Paul, no, sa kanyang written statement or written book, sabi po doon sa Colossians 4:17, pakisabi naman kay Archippus, tapusin niya ang ministeryong tinanggap niya sa Diyos. Okay? For you, brothers and sister, mga magulang, mga kapatid, ako po nakikiusap katulad po ni Apostol Pablo, tapusin po natin. Whatever we have started, tapusin po natin. It's a big failure for us kung tayo po ititigil, hihinto, aayaw tayo. Lalong-lalo na sa mga meron pong hinahawak ang ministry ngayon. No? Whatever happened, let's pursue the calling of God sa ating buhay. Now, paano ba natin susundan? How can we follow Jesus? Yan po ang tanong. Kasi sabi ko nga po sa inyo, ang major key is to follow Jesus. How can we follow Jesus? Paano ba na tayo susunod kay Jesus? Dito maraming failure po eh. Totoo lang po. Marami pong failure na Kristiyano ngayon dito. How can we follow Jesus? So number 1, very basic po ito. Sasabihin nyo, ang basic naman pala ng tinuro ni Pastor Gap. Grabe. Pero yung basic na yan, nandiyan ka ba ngayon? I want you to understand and ask yourself, tanongin mo yung sarili mo ngayon, nandiyan ka ba sa basic na yan? Nandiyan ka pa ba? Nakatayo ka pa ba dyan sa basic na yan?
Okay? I will share you a few things how to follow Jesus. Pero marami pong way kung paano natin susundan ang ating Panginoong Hesus. Pero ito pong pinakita sa akin ng ating Panginoon ay ang 4 na pamamaraan para makasunod tayo sa ating Panginoon. Are you ready? Okay, let's start. Number 1, how can we follow Jesus? Number 1, ito po marami po talaga nahuhulog dito mga kapatid. Number 1, it's written in Mark chapter 16, verse 24 and 25. Can we read Mark chapter Matthew chapter 16, verse 24. Matthew chapter 16, verse 24 to 25. So what the Bible says, no? Sabi po dito, no, kung ating pong pagmamasdan ito, kung ating pong pag-aaralan maigi, alam nyo, masarap kasing minimeditate talaga yung salita ng Panginoon. This is what the Bible says. Jesus says, sabi gino, then Jesus told to his disciple, if anyone comes with me, he must forget himself. He must forget himself. Okay? Carry his cross and follow me. For whoever wants to save his own life will lose it. But whoever loses his life for my sake will find it. Ang sino mang nagnanais na sumunod sa akin, sabi ng ating Panginoong Hesus, sa Tagalog ko na po, itakwil niya ang kanyang sarili. Ito po yung sinasabi ko. Very basic. Pero ang tanong, naitatakwil mo ba yung sarili mo in terms of following Jesus? Minsan po nagkakaroon po talaga ng ng battle. Yung sarili natin, who am I? Sino ba ako? Professional ako eh. May trabaho ako, may talino ako, may galing ako. Ba't ako dyan? Okay? Babalik tayo dun sa ministry na sinasabi ng Panginoon. Yung number 1 ministry na binigay sa atin ng ating Panginoon. Go ye and preach the gospel and make this nation as my disciple. Sabi ng ating Panginoon, disciple ni Jesus, hindi po natin disciple. Teach them to obey. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Diba, sabi ng Panginoon, ng ating Panginoong Hesus, yun po yung sinasabi niya. Sa ating lahat po yan, mga kapatid. Isipin nyo, ngayon, ang tanong, how you will follow Jesus? Number 1, deny yourself. Kahit na ano ka pa, wala kang kayang ipagmalaki sa Panginoon. Kahit na ano pang narating mo, professional ka pa, you are a degree holder, license o professional license holder ka, no, professional ka, graduate ka ng 4 years course and you are board passer or you are a masteral, no, kahit na nga po pastor ka, nagtapos ka ng theological school, nagmasteral ka, nagdoctorate ka, tapos nag-divinity ka pa sa Bible school, hindi mo pwedeng ipagmalaki sa Panginoon yan. Yung mga bagay na yan, title lang yan. Pero in terms of following Jesus, you must set aside those things. You must deny yourself to follow Jesus. Kailangan mong iset aside yan. Hindi kailangan ng Panginoon yan. Do you remember who is Peter? Peter is just only a fisherman. But the first time Peter speak or preach the gospel of God, multitude received Jesus. You see that? Nakikita niyo po ba yung ganong sistema ng Panginoon sa buhay natin? No? Na kaya kahit, alam niyo, i-deny lang natin yung sarili natin, magagawa natin ng tama. Okay? Okay, sa mga may minamahal. Yan, okay? Mayroon pong sabihin natin may asawa. Okay, may boyfriend, may girlfriend. I hope I know may nakikinig po. May nanonood po ng live stream nito. Mga meron po may boyfriend, may girlfriend. Alam niyo, minsan kailangan din nating i-deny eh. Kahit yung asawa natin, kahit po yung boyfriend, yung girlfriend natin, ano? Kailangan natin i-deny to follow Jesus eh. Minsan kasi yan ang ginagamit ng kaaway. Gagamit talaga yan para mapigilan ka, para mapurso mo yung calling to follow Jesus. You have to deny yourself. Sabi nga nun, if you want to follow me, you must deny yourself. Take up your cross and follow me. Buhatin mo yan.
yung pinapasapasan sa iyo ng Panginoon, yung ministry na yan, bitbitin mo yan. Why? Ang sabi niya ganon, di ba sa ibang verse, ang sabi niya, because the yoke that I've given to you is not heavy. Hindi mabigat. Ikaw lang ang nagpapabigat eh. Sinasabi mo pagod ka na, napapagod ka. Alam mo, nakakapagod ka mo tayong unaw. Alam mo ba yung tao na, ikaw kapatid, kinakausap kita ngayon. Di ba nakakapagod yung ikaw na lang ng ikaw ang umiintindi? Tama, hindi? O, tignan mo. Si Lord, iniintindi niya tayo kahit na napakatigas ng ulo natin, kahit na ang tigas-tigas ng ulo natin, kahit pasaway tayo, kahit na hindi tayo nagdi-devotion minsan sa isang araw, iniintindi tayo ng Diyos. Pero alam niyo po, si Lord, si Jesus, si God, He never get tired na unawain ka, unawain tayo. Even Jesus Christ itself, He dininay niya yung sarili niya. Di ba? Sabi niya, siya yung Diyos eh. Di ba? Anak siya ng Diyos. Pero pinabayaan niyang siya'y maging katulad din natin. Hindi niya ginamit. Even on the last part ng kanyang hindi sa last part ng kanyang buhay, hindi yung before he was crucified, di ba? Hinuli siya sa Garden of Gethsemane kasama si Judas ng mga Romano. He can use his power. He has 12 legions of angel na nakadeploy sa kanya. Did you know how much many, kung gaano karami yung 12 legions of angel? According to the Bible scholar, yung mga mathematician ng Bible school, mga Bible school po, mga mathematician, ang sabi nila, yung 12 legions of angel po daw, ang bilang po daw niyan sa katotohanan, hindi 12, 72,000 angel. So legion po kasi, siguro hindi ko alam kung paano 12 times basta bahala sila doon. Basta ganun, lumabas po siya na 72,000 army or tawag noon angel ang nakadeploy kay Jesus. Pero hindi niya ginamit, di ba? Sino po ang gumawa ng paraan? Di ba si Peter? Hinugot niya yung itak, tinaga niya yung tenga ng Romano. Ano sabi ni Jesus? Huwag mong gagawin yan. Huwag mong gagawin yan. Hayaan mong mangyari ang kalooban ng Diyos. Look at that! The most powerful na tao kasi that time si Jesus ay nasaan yung pagkatao. The most powerful men na naroon sa paligid na yon, hindi ginagawa yung kapangyarihan yan. Why? He let the will of the Lord happen. Alam nyo sa atin po mga kapatid, when we are denying ourselves, hayaan natin ang Panginoon ang kumilos sa buhay natin. Hayaan natin ang Diyos ang gumalaw sa buhay natin. Huwag yung tayo. Napapagod ka? Ang sabi ng Panginoon, come unto me, all you have heavily laden, Matthew chapter 11 verse 28, and I will give you rest. Pagod ka, go to Jesus. Napapagod ka, pumunta ka sa kaibigan mo, pumunta ka sa barkada mo, pumunta ka sa chatmate mo, kwento ka ng kwento, di lalo ka napagod. Kausapin mo ang Diyos. Hindi naman malayo ang Panginoon eh. Ang lapit-lapit lang ng Diyos sa atin mga kapatid. Lumuhod ka lang at pumikit manalangin, tapos. Yun lang po. Kaya we must deny ourselves. We cannot boast. Sabi nga ni Pablo, di ba? We cannot boast. Wala tayong kayang pagmalaki sa Panginoon. Wala akong kayang ipagmalaki, sabi ni Pablo. Ang kaya niya lang may pagmalaki ay nakilala ko na merong Diyos. Look, who is Paul? Who is Apostle Paul? Alam niyo sa panahon noon, siya po ay, masasabi ko po na siya po ay nagtapos sa isang law school. Bakit? Nag-aaral po siya kay Gamaliel. Si Gamaliel po ay isang biyasa sa batas, sa mga utos, sa commandment ng Diyos. Si Gamaliel po ay nagbabasa po siya nung 5 books of Moses, yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Kabisado niya na po yan. At yun po tinuro niya kay Apostol Pablo. Pero ano po nangyari? Tinanggal po ng Panginoon yun, yung katalinuhan niya. That's why si Paul, nung tinawag ng Panginoon, 3 days and 3 nights po siyang bulag. Hindi siya kumain. Di ba? Tinanggal ng Panginoon yung mga memorya. At nung makabalik ang kanyang memorya, naaalala niya lang, tinatawag siya ng Panginoon at may pinagagawa sa kanyang Diyos. Paul totally denied himself. Talaga pong di ba? Until such time lang po na nung naralagay siya sa alanganin, di ba, nahuli siya ng mga Romano, di ba, pinarosahan siya.
doon niya lang nagamit yung yung knowledge na, nga pala, teka muna, nag-aral ako kay Gamaliel. So naalala niya yun. Kaya sabi niya, ba't pinarurusahan niyo yung katulad yung Romano? Di ba? Kaya nga po na-preach siya, napakawalan po siya doon dahil po sa sistema. But anyway, let's go back in this. We have to deny ourselves. Okay? That's number one. We have to deny ourselves. Kailangan muna natin kalimutan ang ating sarili para makasunod tayo kay Jesus at mapulfill natin ang ating ministry sa Panginoon. Amen? Praise God. Sabihin mo ngayon sa sarili mo, I must deny myself. I must deny myself. Totoo yan. Huwag kang magmamalaki. Yang trabaho mo ngayon, yang earning mo ngayon, yang tinatamasa mo ngayon, hindi yan sa'yo. Dahil darating ang oras, lahat yan ay mawawala sa'yo. Tanda mo, hindi kasya yan doon sa kahon na paglalagyan sa'yo. Totoo po yan. Wala tayong madadala. Wala. Ang madala lang natin. Kaya nga sabi ni Paul, di ba? Sabi niya sa Bible, di ba? Sabi niya, we must work on our own salvation. Tabawin natin. Well, kailangan naman natin, siyempre, for our own sake, kailangan din naman natin mga, siyempre, kabuhayan. Pero tanda mo, hindi po yan ang rason. That's the reason. That's not the reason that will hinder us to pursue our calling, to finish our ministry, and to follow Jesus. Amen? Secondly, kaya nga po na sinasabi ko sa inyo, very basic po itong tuturo ko, na tinuturo ng Panginoon sa atin. Even me, tinuturoan po ako ng Panginoon. Very basic ito, pero kailangan natin binabalik-balikan. We have to go back on the original concept ng Panginoon. Tandaan niyo po yan. Number 2, to follow Jesus is to be obedient. Kailangan po maging obedient tayo sa Panginoon. Kailangan maging obedient tayo. Okay? Let's read. John chapter 14, verse 23. And this is what the Bible says. I'm reading a standard, Christian Standard Bible. So, sabi ganon. And Jesus answered, if anyone loves me, he will keep my word, or he will keep my command. My Father will love him, and we will come to him and make our home with him. Sabi ganon ni Jesus. Ang sino mang gustong sumunod sa akin, okay, ay kinakailangan sundin ang aking mga iniutos, ang mga command ng ating Panginoon. If I'm not mistaken, no, sa akin po mga kapwa-pastoran, okay, correct me if I'm wrong. If I'm not mistaken, in New Testament, there are 72 commands ang ating Panginoong Hesus. 72 commandments po ang ating Panginoong Hesus. If I'm not mistaken, hindi ko po nagkakamali kung naaalala ko pa. Okay? So ito po yung dapat nating makita. Okay? Sabi niya, if anyone wants to follow me, he will keep my word. No? Susundan mo, gagawin mo, susundin mo, gagalawan mo. My Father will love him. Mamahalin ka ng aking Ama na ikaw ang sumusunod sa. And we, yun daw pong Diyos Ama at yung Diyos Anak, ay mananahan sa iyo. And we, no, sabing ganon, pag sinabing we, dalawa po yan, paano po yan, plural po yan. So, and we, yung binabanggit niya pa rito is the Father, no? Sabi niya, and we, sabi niya ganon, my Father and I, no, also will love him and will reveal myself. Sa verse 21. Pero sa verse 23 sabi niya, no, sa verse 23, and we will come on him and make our home with him. Mananahan sila sa atin. Okay? So be obedient. Sumunod lang tayo kung anong gusto ng Panginoon, kung anong gusto ni Jesus na gawin natin. Paano natin malalaman? Sa kanyang salita. Basahin mo ang kanyang salita. Read His word. You will know what God wants you to do. For His glory, not for your glory. Tandaan niyo po, ano mang ministry yung ginagawa natin, hindi yan para sa kapurihan natin, kundi dapat para sa kapurihan ng Panginoon. Amen? Be obedient.
maging masunurin lamang tayo. Kaya nga, di ba, sabi ko naman sa 1 Samuel chapter 15, verse 22, if you remember that word, or that verse, or kung hindi, alongkatin nyo po yung inyong Biblia, magbasa naman kayo ng Bible ninyo. Di ba? 1 Samuel chapter 15, verse 22, letter B, ano pong sinabi doon ni Samuel? Sabi niya kay King Solomon that time, kinakausap niya si King Solomon. Sabi niya, ipaparaphrase ko na lang po, sabi niya, alam mo ba, alam mo ba, King Solomon, King Saul, did you know that obedient is better than sacrifice? No, kahit na nagsasakripisyo ka, pero hindi ka naman sumusunod sa Panginoon, hindi ka naman sumusunod sa utos ng Diyos, useless. Amen? Useless. Wala eh. Kaya first, we have to be obedient to our God. Sundin natin ang Panginoon. Ang pagsunod po ay mas mainam kaysa po sa ating pong mga hain o sakripisyo. No? Kahit nag-o-offer ka, pero you are not obeying, you're not obedient with God, it's all useless. Okay? Wala pong lahat yan. Kaya dapat, we have to obey God. Yung po yung pangalawa. No? Napaka-basic pero nakakalimutan na or andyan ka pa ba? Kaya nga po sinasabi ko, tanongin mo yung sarili mo ngayon. And after this lesson, tanongin mo yung sarili mo or isipin mo yung bang sinabi ni Pastor Gab na dinikta ng Panginoon sa atin, naroroon pa ba ako? Or kung hindi na mga kapatid, you still have time. Repent and come to Jesus. Okay? So you have to finish the ministry. Sabi ko po ganoon, sabi nga po doon, fulfilling your ministry, how you fulfill ministry. Follow Jesus. How you follow Jesus? Deny yourself. Secondly, be obedient. Okay, maging masunurin ka. And thirdly, submission. The number 3 key, no? The number 3 key na para tayo makasunod sa ating Panginoon is submission. Submissive. Kailangan maging submissive tayo. Sabi nga ni Paul, magpasakop kayo sa mga nakatataas sa inyo. Even in our government, we have to be submissive. Ibig sabihin po na submission, nagpapasakop tayo. Ano? Kaya nga tayo, tayo pag may botohan, nandoon tayo. Kasi yun ang binatas ng ating batas eh. Di ba? Ano ba sabi ng Bible? Kung anong tinalian sa lupa ay tinatalian sa langit. Di ba? Kung anong pinakawalan sa langit, pinakakawalan sa lupa. So, kung ang batas, kung ano ang bawal sa lupa, bawal din sa langit. So, tayo po ay nag-o-observe. No? Whatever our governments wants, we have to follow. Huwag na tayo marami pang sinasabi. Tandaan niyo po, yung gobyerno na yan, niluklok ng Panginoon yan. Kaya kung ikaw ay Kristiyano, sumasalungat ka sa gobyerno ngayon, tandaan mo kapatid, ito, I'm telling you the truth. The Bible says, anumang gobyerno, Diyos po ang nagtatag niyan. Kaya kung ikaw ay sumasalungat sa gobyerno ngayon, sinasalungat mo yung pagtatag ng Diyos sa kanila. Okay? Okay ba yon? Kaya kung ano sinasabi ng gobyerno, mga kapatid, sunod na lang tayo. Okay? Kasi kung di naman gugustuhin ng Panginoon yan, bubuwagin ng Panginoon yan. Tandaan nyo po yan. Kasi siya naglagay niyan eh. Ikaw ba naman naglagay ka dyan tapos hindi naman pala maayos? Di tanggalin mo na lang. Tama po ba yon? So ganun lang po yun. No, yun po nga lang sinasabi. Kaya nga sabi ng James chapter 4 verse 7, di ba? Submit to God, resist the devil, and the devil will flee. Alam mo, kaya hindi mo malabanan yung mga stress, yung mga pambubulyaw sa'yo ng demonyo, sinasabi ng diablo, umalis ka na dyan sa ministry na yan, uminto ka na, puro ka praise the Lord, walang nangyayari, hindi ka kikita dyan, hindi ka yayaman dyan. Kaya hindi mo malabanan yan kasi hindi ka nagpapasakop sa Diyos. Pasakop ka sa Diyos. Sabi ng demonyo, tama na, tagal-tagal mo na dyan, wala namang nangyayari, kumikita ka ba dyan? Di ba? Kaya hindi na pupulpil ang ministry. Yung pastor, nagutom. Ano ka ngayon? Nagugutom ka na. Tama na. Uminto yung pastor. Nag-quit. No? Bumalik na lang doon sa secular life. Nagtrabaho na lang. May kilala po akong ganyan. Kung nasasabi ko sino. No? Alam nyo, kasi gano'n na nangyayari. Hindi nagpapasakop sa Diyos. Kaya nahuhulog sa pagkakasala din. Kaya nagkakamali, nagkakasala, napupunta sa kasalanan. Bakit? Hindi nagpapasakop sa Diyos. Ang sabi ko, submit to God. Sabi nga gano'n, no? Resist the devil and the devil will flee. Pag ikaw sinasakop ng Diyos at nilabanan mo ang diablo, tatakbo siya. Parang sa social media, parang FB po yan. Pag friend mo ang ating Panginoon, paano ba po sa Facebook?
friend mo si Jesus. Anyway, tinabi po ng Panginoon, we are. Tayo po'y friend, tayo po'y kaibigan. No? Kaya nga may awit na, I am a friend of God. Di ba? Tama po? So, kung nakita ng demonyo na friend mo si Jesus, if ever, no, sa Facebook po, nakita niya, uy, nag-scroll si Satanas, ay, teka, friend ni Jesus to. Ayoko, hindi ako makikipag-friend dito. Okay ba yon? Kasi nagpapasakop kayo, nasasakupan ka ni Jesus. Tatakbo talaga ang demonyo. Kaya pag kinalaban mo yung demonyo, nirebuke mo yung kasalanan, naalis yan. Hindi ka nagpapasakop sa Diyos. Kahit anong rebuke mo sa kasalanan, babalik at babalik yan. Especially now, sa panahon natin ngayon, yung social media na yan, ako, napakabilis po niyan gumawa ng kasalanan sa mga Kristiyano. Pag scroll mo pala, nakakita ka na lang, uy, sexy. Diba? Or, macho man, no? Sa babae, sa lalaki, parehas lang yan eh. Tapos, i-click mo na, makikita mo, wow, ayun na, umpisa na yan. Diba? Dahil nasasakupan ka, no, saturated ka ng salita ng Diyos. Kapag ka-saturated ka ng salita ng Diyos, mga kapatid, sakop na sakop ka ng kapangyarihan ng Panginoon. At kapag sakop ka ng kapangyarihan ng Panginoon, sakop ka ng salita ng Diyos, sakop ka ng Diyos. Pag may nakita kang pagkakamali, hindi mo na gagawin. Ang gagawin mo yung tama. Dahil alam na alam mo yung sinasabi ng Biblia, na lalaman mong mali, na lalaman mong tama, hindi mo ginagawa, ikaw ay nagkakasala. Alam mo yan kasi saturated ka ng word eh. Di ba? James chapter 4 verse 17, alam mo yan. So hindi mo nagagawin, hindi ko nagagawin to kasi sabi ng Bible. Dahil hindi ka sakop ng salita ng Diyos at hindi ka nagpapasakop sa Diyos, kahit na anong resist mo sa demonyong yan, babalik at babalik sa iyo. Didikit pa sa iyo. Baka sabihin pa ng demonyo, magkakampi nga tayo eh. Di ba? Di ba? Tinataboy mo ako pagkatapos ikaw ganyan din. Magkakampi tayo. Isang level lang tayo. So, we must be submissive to God. Okay, magpasakop tayo, ano man ang gusto ng Panginoon, sa ating pastor, sa ating pong bishop, sa ating pong mga cell group leader o sa ating pong life group leader, sa ating pong ministry head, magpasakop tayo. Kasi alam niyo po ako, I do believe, especially po sa ating pong bishop, kapag ka nagsasalita po si bishop sa akin, pag sinabi niya, pastor, ganito ang gawin mo, ginagawa ko po. Why? Kasi alam ko po, pangungusap ng Diyos yun ay sinabi lang sa kanya. Sabihin mo nga kay Gab, sabihin mo nga kay ganito, kay pastor ganito. Ano lang siya, tagapagsalita lang siya. Kahit tayo po mga pastor, pag tuturo po tayo sa Sunday service, tagapagsalita lang po tayo. Kaya we cannot boast. Doon pa lang po. Kaya we have to be submissive sa ating Panginoon. Okay? So yun po. And lastly, mga kapatid, pang-apat po. Napaka-basic din po nito. To fulfill your ministry na binigay ng Panginoon sa iyo, ang key po ay to follow Jesus. Para ma-fulfill mo yung ministry habang sumusunod ka sa Panginoon. Number 4, no turning back. Huwag ka nang bumalik. Huwag ka nang umalis. Huwag ka nang tumalikod. No turning back. Diba? Did you know what happened to that kanta, yung I have decided to follow Jesus? Nako, tuklasin nyo mga kapatid, napakaganda po ng istorya kung bakit po nabuo yung kanta na yan. Alam nyo po bang nandoon siya na sa kamatayan na pinapipili na deny or renounce your faith to Jesus or die? Pinatay na po yung asawa niya sa harapan niya, pero sabi niya, no, I have decided to follow Jesus. Alam mo kapatid, kung yung paghihirap na dinadanas mo ngayon magiging dahilan para huminto at tumalikod sa Panginoon, that's wrong. Intindihin mo yung kinanta na yan. Kaya niya nagawa yan dahil nasa bingit na siya ng kamatayan. Tinatanong siya, you will renounce your faith to Jesus? Or you will live? You renounce, you will live. If you don't, you will die. Basta sabi niya lang, ito po sagot niya, the last word na sinabi niya. Ito po yung, kaya nga po buo yung kanta na yan yung I have decided. Sabi niya, I have decided to follow Jesus. Ano man ang nangyari? The cross behind me. Sabi niya gano'n. Yung pong word na sinabi niya, yung po ay na-record at yung po yung ginawang kanta. Yan pong istorya niya, yung I have decided to follow Jesus. Actually, way back 1980s pa po yan yung kanta na yan, na nag-i-innovate na lang yan. Kung ganyan ang sasabihin mo, hindi na ako, no turning back, wala na. Isipin mo mga kapatid, sabihin na natin, if ever po, na nasa kalahatian na tayo ng paglalakbay natin,
or sabihin na natin 55% na ng ating paglalakbay ay naroroon na. So 45% na lang po yung tatakbuhin natin, nandun na tayo sa finish line. Okay? 45% na lang po. Babalik ka pa. Yung pagbalik mo, mga kapatid, sukatin mo. 55, nasa 55 ka, babalik ka ngayon from the start sa dati mo, pinanggalingan. Dahil tatalikod ka sa Panginoon. 55 plus 55, ilan? 110. Sumobra na. Kung diniretso mo yung 45. See that? Logic lang yan, mga kapatid. Kung ngayon ka hihinto, mali. Bakit? Sa pinapakita po ng mga nangyayari sa mundong ito, napakalapit ng dumating ng ating Panginoong Hesus. Kaya nga po, ang ganda ng sistema, ang ganda po ng tema natin ngayon, fulfill your ministry. Bakit? Parating na si Jesus, hindi mo pa napupulfill yung ministry mo sa Panginoon. Wow, kapatid! Napakadelikado nito. Okay? I hope, ako po, I'm praying na tayo pong lahat ay magkita-kita. Bagamat ang sabi po ng Biblia, hindi na tayo magkakakilala roon kung sino si pastor, kung sino po si sister. Hindi na po, wala na po magkakilala, wala na pong asa-asawa, wala na po, lahat po tayo magkakapatid. I'm praying na tayo pong lahat ay magkakasama pag dumating po ang ating Panginoon. We have to fulfill our ministry. Remember, follow Jesus. The major key is to follow Jesus to fulfill our ministry. Amen. So wag na tayong bumalik, no turning back, wag na po tayong aalis. Kaya mga kapatid, mga magulang, sa araw na ito, sa gabing ito, kinakausap ka ng Panginoon. Kung ikaw na nanonood ngayon ng live streaming na ito, ay may pinagdadaanan, nahihirapan ka. At sabi mo sa sarili mo, ayaw mo na. Wag na. Ako naman sagot ko dito, wag na rin. Wag mo nang gawin yung paghinto. Wag mo nang gawin yung pagtigil. Magpatuloy tayo tungo sa hangganan upang makamit natin ang gantimpalang inilaan ng Diyos sa atin. Maraming salamat mga kapatid. Pwede ba tayong manalangin? Father God in heaven, Lord, I declare, O God, Lord, na kinausap mo kami, Panginoon, sa gabing ito. Ama, sa pagkakataong ito, Panginoon, kami po'y narito. Nagbabalik loob, Panginoon, sa iyo. Ano man ang aming ginawa, Panginoon, kami po'y nagkamali, nagkulang, patawarin mo kami, Panginoon. Lord, nakikita mo, Panginoon, lang yung mga anak sa pagkakataong. Kung may nakikita ka, O Diyos, sa amin, na mali sa aming ginagawa, talk to us, Lord. Kausapin mo ang aking mga kausapin mo po kami, Panginoon. Gusto po namin, Panginoon, matapos ang ministry nito. Then again, Lord, ikaw po ang lahat ng source na meron kami. So that, O God, you will finish this race. Lord, katulad po ni Paul, masasabi namin, we have kept our faith. We have finished the race. Father, I pray, Lord, na continue to talk, to speak to us, to your people, to your servant. And I declare, Lord, that this word will go inside our heart. Thank you, Father God, in Jesus' name. And I declare, Lord, that everyone will pursue the calling that you have given unto us. Thank you, Lord. Ikaw, Panginoon, patuloy na kumilos sa aming buhay. Ikaw ang aming pupurihin, sasambahin, dadakilain. Sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Praise the Lord. Magandang gabi po sa ating lahat. Maraming salamat po sa pakikinig. Muli, ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab ng Jesus Be Lifted Up, Alaminos, Pangasinan. No? Ito po ang tinig ng pag-asa, napapakinggan po tuwing napapanood po tuwing Martes at Huwebes ng alas 7 ng gabi. Kaya po sama-sama po tayong tumunghay sa gawain ito at tayo po patuloy mapagpala ng aralin patungkol po sa salita ng Diyos. Maraming salamat po. Ako po ay nagpapasalamat sa isang pribileyo. Sa Diyos po ang papuri, tayo po ay maglingkod ng tuloy-tuloy. Maraming salamat po.